Sagudahin nga ti surat ni Jimmy. Dear Manong Nemi. Idi ubing kampay laeng kinimanang lili, Manong Nemi, umapapal kami kadagiti padaming ubing. Umapapal kami kadagiti karubami nga awan ti aggaapa a miyembro ti pamilyada. Nariingak Manong Nemi tinagulo nga panagbiang. Kang kanahin nga gapapa dabapang kinimamang. Awan ti sabali nga pagapapaan da no saan nga ti kinamamartek ni papang. Tanong kas na nga sumangpet Manong Nemi dis oras ti rabi makyag ti turog mi. Nagsipod ta agririyaw kumarkarit no sinon digiti mayat nga kadidnanugan na. No makadanon ton dito balay kasta oray ton di pa nang tugtog na tiridaw. Maladaw lang ni Nanang Manong Nemi wano ni Mamang maban mangilokat itiri daw. Makaraman ti panalpaak tagal labat nga tungpa. Samet nga kabaylan dalula kini Lulo nga naganak kini Mamang timang tinggar ken kuana gabot kaboten nga. Kumpiat kam tulatan kini Manang Lili ti Suli nga ginara ko magsangsangit nung asta nga mangigmi iti panagapa dagiti naganak kada kami. Tadan digiti kundaway Manong Nemi nga bumalas meten di Mamang. Takunana saan kanumat akang kanayon nga rumpeng saan kanumat akang kanayon nga basta lata isun ti madangdangran. Isulatan tagar aramit iti saan nga na siya at ti amami. No maaramid na kano, maaramid kanumat ni Mamang. As in nga nakagulgulo Manong Nemi. Kasla mabutay nga dumteng tinabi. Tano kasta nga makaring kaming tagsapa Manong Nemi na uli makmat. Tanay mas pa lang titurog ni Papang. Idin to ni Mamang. Ejay, masapaw mat nga rumwar. Dalulo kani Lula, ti Kristimar, agluto, kan nagtara ka ti baboy, Manong Nemi. No kasta, ngagapo kami kani Manang Jeskwela, iti malam, kasladyak kayat nga dumteng tirabi. Tanong kasta nga dumteng tirabi, Manong Nemi, kat awan ni Papang, adaman ng pag-iinuman. Sigurado, nga dantuman mapasamak nga apa, honoriri, nga makyag tumanin ti turog mi Manong Nemi nga di na oras. Biyang mi tagsalsaludsod Manong Nemi kini Mamang no apeng astoy ti biyag mi. Why? Gawan ti sabali akang runang agsalsaludsod kini Mamang no saan nga ni Manang Lili. Adak matlata ti likodan ni Manang Lili at dumdumngig. Nga pasaray ag second demotion na kadagitian yaman ng ibaga ni Manang Lili kini Mamang. Kapag ngamin nga kasta ti biyak tayo. Mama. Anyat amuyo ang biyak tayo. Samat nagtatrabaho ni Papang. Di ba ni Papang kat Papang ko magtrabaho? Dito ti question ita. Awan sa baling aramidan na no di. Papan makiinom. Saan maparte ken? Dangran na. Agdin nangran kami. Kada kayo, Mamang. Ano namin tisang kayat ni Papanggang ka? Awan di mading aramid ko. Isot agaramid tisang nga siya. Kasto kadilat ang araw din di biyak ti Mamang. Diya kayat kasto yan ako. Sana kasto tinarapahap ko. Api nga man kinayat yun ni Papangkat mamartek. Nasingbat matidi. Nagararam kanya. Nakasingsing pa. Di na siguro kaya't nga ipakita nga munat uminom, nagsigarilyo.
Adayo ka di ti lugar da, papang. Sino tagad to mama? Siya ti tagad to yun. Kasi dagma lang, kabangibang lang nga ilit yan. Ti lugar da, papang nyo. Api nga rin ngawan kabot buteng ni papang dito kit isot na yung kamang. Para kang kuha na isok malalaki. Dakil mat kami ti bagi ni papang nyo. Kabot buteng na dito eh. Kasi ka dilatan ti mamaspasamak ka na tayo, mamang. Kasarita niyo amayo. Tanong kasta nga nalimpyot panunot na kasarita kay pagpakaasya. Wun na naman. Madlawin mit siguro nga darigudugod daw nga sanga na barte. Ngam nagasta tin. No adamay sa nga aldaw ti unos ti makalawas nga sanga mabarte. Nakainom man nga maggagangay lang. Sanga man nga mapmapnek na dyan. Narugyanan tuminom datan. Awan sardainan, naging gana nga, matubukan dun ti orat na kasla din na mapupuutan din no anyot mapaspasamak. Mamang, kasarita min to ni papang at pagpakasikam to keng kuwana, dapat lang. Alam ako nam Jimmy, anak. Noan yan ti baga ni Manang Lili, mamang, sumurutak. Isumit ti kunak. Kasarita min to ni papang. Kasno ka na ni Manang Lili, di mi kahit tikas tayo mapaspasama kiti biyag tayo. Di na mangpay ni Manang Lili manon mi pagkapuan ti kanan mi, ti kwarta ited na. Dito yung mga namuan manon mi ang pagpadagay mga pensyonada, dalulu ken ni Lula. Ada ka naman digiti kakabsat, ni mamang, ngem adada ti adayo, na napintas ti biyagda, nilang mamangkano ti saan, gabot na nakapilit kas kini papang nga irresponsible nga asawa ken ama. So nga, babalawan dalulo kini Lula, ni mamang nuapay, nga ni papang tinapili na kadagiti agar arami di ken kuana. Ada kano kayat idi dalulo kini Lula nga para kini ni mamang ngem saan na kinayat kinay kayat na kano ni papang. Ti rason ket gwapo kami ni papang. Sa macho nga talaga, malalaki, maton. Kinasarita mi nga talaga ni Papang ano na imi. Bibigat. Tada siguro hangover na. At least nasimbangan ti panunot na. Sabado ket awan ti klase mi kinimanan. Developas na hindi nga namigat naman panaladaw ano na imi. Papang. Abay. Ada papanak. Rumor kayo manin. Lipas yun na nga. Papanan nyo manin. Yung ka manin naginom. Silukot to yung mabing. Anak mo bibiyang mo. Ano ba kayo? Ato ko may magamay kini ading Jimmy. Pang. Mabaling ka di. Ano may bayagan? Ada pa lakad mi nga di barkada. Umuno-hunay papang. Apay nga barbartek kayo. Dinto talaga iti daduma nga asawa nga lalaki, di karubat tayo kat adda mapanagpasada ti tricycle, adda mapanagkarpintero, adda mapanjay bangkag, italtalon, adda mapanjay karayan, mapanagkalap. Apay nga dakila ti kastoy. Babalawan da, kasta. Saan ka din nga ti father, uno amakit, iso ti nga breadwinner ako nada. Iso tagtrabaho, iso tagsapol ti pagbiag di kiti pamilya na. Ano serbi na ako matipensyon da lolo kin lola yaw. Iso ti daw-dawatin nyo pa ino ko nga inom, ibarkada, kini mamang no sa nga mangted, kabilin nyo. Sisirin da ka di ha? Kaya chuta makaramang kayo kanyak. Agyaman kayo at sa hangkay ramraman nga bautan ko no, tumpanon, kuktaran. Apang, salud-sud mo man ka? Nasiyat ka di dararamidem? Nagduglugod to yun na! Alam na mo tawon! Di may kahit kusting mong paspasamak, pang. So nga, nagbalbaliw kayo kumaan. Ang mga no, dakdakis lang di mapasamak. Pinagwantas ko ng balbaliwak. Kasi di kayat ko. Isang harap nga kinayat kong inasawa ni Nayo, gamot na tanganak kong kuwanag at agpimpensyon da.
Nakawat problema yo. Away, nakurang ka dito di mamang yung kwarta yo, naman kaya basa. Saan nga ro din namatay dalulo ni Lola? Saan tanto ng pensyon? Nakatang. Kasano nga umum deta, ha? Nanto pa nga ro ti, pagbiyag tayo, nusan kaya trabaho. Di saan pa nagtrabaho kon? Ngayon agad na, damat pala kwartang headed na mo para kanya ang gastusan. Saan lang naman na minsan, manong naimi no dikit almost once a week, one or twice a week nga kasarita mi ni Papang. Ngayon, awan tinapintas sa panakisarita na gabutaan muna, no anyat ibagami, liklikan na kami. Kastamat ka ni Mamang, manong naimi, no at daway, mangigmimit panagsasarita da nga na siya at panagsasarita ni Mamang. Kasi tinaminsan, manong naimi. Inton ka ano ya? Panagsarti mo ka sa Ramidem. Ha, Charlie? What problema maya, Jenny? Tano, na siya at ti kisaritam kanya, kanya man kahit ko kita hanggang matgadangran. Amom, lumhalaad tilangak, gabot na marang nak. Sa, ito na mailiw ka kanya. Ano taramidam? Arakopan na, agkan na. Mayroon sa mga kabilin sa mundo aprokopan nga agkan, ti may isang babae. Siyempre, itad ko matata. Obligasyon ko, asawa ka. Itad ko numasangong pa eh. Charlie, ipagpagupot ako makaragitubing. Kakaasid Saan da nga naragsak? Gapo ka datang. Gapo ken ka. Nga tiket mo nga ramidak. Gista mo tagin inom na parte. Aramin naman ti obligasyon mo kas asawa nga as lalaki. Inkagtrabaho. Saan ka din nagangganas mo sa grapen ti kwarta no nagbambanugam? Anong trabaho? Inkagkarpintero. Amo mo ag-drive. Dapat lisensya, magpasada ka. Basta di kayat? Ano yun hindi mo kayat? Tapos di kayat ko. Ito na pa nagbalbalyo mo. O bibiyang mo. No bumaran ton saritaan daman nun nemi layat-layatan ton ni Papang ni Mamang. Alala! Kuna naman. Padasem. Siyapad na kasi kalat makamuna tumungpaw no kumugtar. Biyang mintuntante maganawa manong nemi bumalay. Mang. Nakunyo manin. Starting yun data. Pang nasa siyatan no. Dapapanam mapangkantap no. Agin na dayo kay ni Mamang. Napipa pa Sige. Dita kayon. Kimaro dagiti pasamak manong nemi. Iti masansan maten nga sa aming madano ni Mamang dito balay. Iti malem no agkapukam iti eskwela. Itong damagin mi kadalulo kinilulang. Diyan mo dyan, inayo. Ay na, nyakit gastoy na yung paspasamak. Matay kamla ko makarodin nga gasawa tap makamukha yung tibiyagyo. Lola, saan kayo pilang matmatay talaga no saan kami ngag-maintenance kiniluluyo. Itulok milat nga kapsot kami talaga mapang kami. Alam ko na nga tatibiyagyo na po, lukas to na. Awang kami ngag-pensyon. At ano namatay kami, namatay matenti pensyon me. Imbes ko mga maurnong nga para kada kayo, ng imbes sumatenti, pag namnamaan, di kita naganak kada kayo, napagbiag tayo. Bagada nakasagana nga, da pansyon me, wano tanim me. Anong itong karo din no, awang ko ma. Inuda kayo to't makamog gastos papatay me kinilolo yo. Bagbagami met ni Papang Lula ngayon kasi dyan. Talaga nga, basol tinayo no apeng jed klase ng inasawa. Nasami ko makayat edi. Ibagami met nga da kayo, nistoryami nga da kayo. Ningarot mamangita. Saan yun tayo na? Deta ti imbagbaga
Ang kalkarikaw ko may gunam-gunam kini mamangyo. Ay, susapo. Kaya hindi na maganan ako. Nga niya, lolo. Gabot kas diyang aramid ti amayo. Nakirelasyonan ni mamangyot sa bali nga lalaki. Nakikamalalan? Hiruan. Kaya numamuan ni papangyo ta kasta, araramidan na. Amangan no mapapatan na diyan ayo. Ngaman, din yung gusting mampaspasamak, lolo, lola. Ang kapay lang harot mapamatay ako. Sapay ko mapo. Sapay ko mata na pigsapak, hampay laeng. Ala, daw ti kinapo Diyos. Tanong kastang magsina, dagit agas, dagit nanganak ka na kayo. Da kayo, ti kakaasi. So, ngindawdawat yung kinapo Diyos. Nga ore may sala kumati mabati ka na kami kini lolong yo. Awantin, awantin mapukaw ka na kayo, lola. Agbiyag ka kang kanayon, napaot pa di biyag yung kini lolo. Kat pudnuti ko na ni lola manon na imi. Nakarkaron pa ng dangran ni papang kini mamang. No edi ti pag-apaanda kiti pa nagbarbartek ni papang. Imita. Ipapangin ti pang sidsidir kini mamang. Animal ka! Manglilipot ka! Mabriyak. Mabuakton manong nemi ti sa nga kabaranggayan sa nga kapurukan. Taikamat tumatan ni papang manong nemi ti buneng kini mamang. Ta talaga papatayin na gabota. Napanaknikan na siguro nga talaga pepeso. Nga makikam kamalalan ni mamang. Dako na di nakanumat aramidan ko matikasta. No saan nga irresponsable sunang asawa kin ama. Nagdakasin manon nemi. Imbes ko mga masulbar manon nemi ti problema, may dakila problema ti pamilya mangim kimaro. Mabutang maten ni mamang manon nemi nga agawid dito'y balay. Awam maten sa maten nga nagaw-awid. Awamot pala di manon nemi ti komunikasyon nga cellphone. Biyang mintumatan kin manang lili. Idagdamdamag kadalulo kin lola. Lolo, lola, mapanyo ko masapulin ni mama. Ikakasan ko matbiyang magsapul isul. Kang gawa na. Hindi ka pa makadayon dito. Ito na, tawan makitsandan. Gamot auman ni mamang yon. Siya akong ti mabang makitsandan ko ha. Kas pagarigan ta sampay nga gawid ni mamang. Lola, kinunamat ni manang lili. Kinunas na nga sumangpet ni papa, itibigat, tasama ti sumangsangpet yung terabi. Papa? Dalolo kin lola yo. Dadadalikod pa. Napanadinano nida si Murot kam kinimanang lili. Papa? Mama? Kwartayo man. Kunan tumat di kita agasawa nga lulukin lula. Wanti, kwartamit na barokta. Inggatang mi ka di kita kasapulan tayo makabulan. Sino pala istalyo? Mangted kayo tumitlaing. Awanin dyan na kayo kapkabilat. Kayo tiyod na kayo ti kabilat. Nyakit kinadakis mo. Manugang nga nalaing. Kakasi kami nga bakit kanlakay. Pembesyon, nakasikat palamutan mi, kabilan na kami pa. Nagloko. Pang, no. Really? Bimalaetak mat manong nemi. Saan bang? Nalabas kami at launa yun, nadangran nyo pa na lulukin ni Lola. Saan na ka magtatikwarta? Hindi kayo mga amin nagtrabaho. Kahit nutong pahalang kakit mo? Ay. Charlie. Barok. Da kumamat konsensyam. Awanan di asawam. Di ka kumain sa pulan.
Sa bulik, adan ang agdandan na kada dyan lalaki na. Kinayo tayo anak yung manglilipot. Saan kumawat nga rami di asawa, kasi yay, di anak mi barok, nasayad ka ko mga asawa. Talaga kiti puliyot yung manglilipot. Kita kayo, puliyot mamartek. Talagang sakit nga makauray kayo ta. Pang-asim. Di ko may katente. Di ko may palubos nga may katrespeto mi kang ka. Sanyo la ko man nga dangdangran. No kaya chut badangran nyo, da kami langin kanimana ang lili. Da kami di bautin nyo. No mampesan kami pa yun, nakaraman, di baot ka na kayo. Da kami, basta saan nyo ngaraman, dalulo ka ni Lola. Amo yun, da kayo laki yung bakit? Musang nga po kita anak ko, talagang makaraman kayo. Magdagay, kordan la. Awan ko namin man. Sige, naawan ko na, sukain na. Ay, Charlie, agbalbaliw kang barok. Ngakit sukunan ko man dyan anak mo, ay dyan asawang kunak ko ma. Diyan akong baga nano dyan anak yo, manglilipot. Nagsukain nga talaga manon nemi. Hindi ada masukainan nan. Nagpukawan. Nagsensenhay kami manon nemi. Ngagluluwa ka ni Manang Lili. Kabuti kastoy. Manang, ading, inta sa pula ni Nanang, ni Mamang ko na kuma. Agsalsalutsod taan, sino nga lalaki si Murutan na. Nung makasalita ta ni Mamang. Kahit nung makasalita ta ni Mamang, nitaramidan ta. Ibagatang agsubli. Di na kain ti agsubli. Kansamat na nakayat ni Papangisuna. Nga rin tiramidan ta. Pinadas mi nga sinapol manong na imi imbagada adayo nga ili. At akano kadandan na itan nga sa bali nga lalaki manong na imi. Di nakamalaw may sarongkaran. Maputing siguro nga umay. Tas siguro ibang pangtani pa pangisuna. Umay kumalat no talaga nagbaling kami kumang napatig kang kuwana. No maminsan manon, Amy, sila kagura mimet, di Mamang. Kinangkat ng dilalaki nang handa kami. Napi ako mamit ng umay nakamalain. Tamakidan na kami kang kuwana. Nakaawat manon, Amy. Galulo ka ni Lola ti surat ni Mamang. Ay, si kaman timang basa, Lili. Umin, Lola. Binasa naman nun na imuna kinumusta na dalulo kin Lola. Sana kami sa runo kinumusta. Sana imbaga man nun na nga dinantula mo ninton kano nga umay sumarongkar. Tamabuteng iti amami. Mambuteng kinipapang. Mailiw anumat kada kami nga anak na manong nemi nga maawal lang tiya tured ng umay mang sarungkar kada kami. Naamuan mi ti address na manong nemi nagsubalik kami met kang padpada kini Manang. Sagay sakam ti surat manong nemi iti may nga sobre. Insurat ko, Mamang, kakaasi kami kini Manang ngagip-ibtur. Iti kasto nga mapaspasama kiti biyag tayo. Iti kang kanayon mga salsaludsudin iti ka na kayo. Apay kasto ti biyag tayo. Imbes kuma, ngagtal na ti biyag tayo, ngem kimaro. Pinanawan na kami. Napatpategan ta kadendenam, ngem ta kami kinimanang. Apay nga kuma, ngano di kam kuma umay, apay nga di mo, apay nga di na kam kuma umay alahen. Tapos deden natay matlang. Mahilig kami kang Mamang. Kiti daw dawat mi nga sapi ko ma. Ta makapanunot kan tumitlahin tang subli. Apanawam ti lalakim. Kat makapagkinawatan kay tumitlahin kini Papang. Ti kayat mi kini Manang kat buo. Kompleto ti pamilya tayo. Adda ka, adda ni Papang, adda kami nga kapsat. Naragsak tayo kuma. No saan kayo ang gapapa.
Saan ka ngaglalaki kat samat ngagbarbartek ni papang. Apay nga ta kami lang ni manang tikastoy ti biyag na. Apay nga ta kami lang ni manang tikastoy nga tinaganak keng kuana. No awanin dalulo kini lola. Kasano kami pay ngagbiag. Kasano kami pay ni manang dili. Kasano nga maikan kami tinaranya ka masagbayan. Aging ka manong naming imbes ka masolusyonan ti amin. Kimaro digiti si Maron nga pasamak. Nagsakit ni Lolo manong nami. Haan nga kabilan ti maintenance na naidalit na ospital. Aging ka manong nami. Nga isulayan ti panagpakita ni Mama kalpasan ti manong nga bulan dan din makatawan. Idi, tama po kami ni Lolo, manong nami. Idi papatay ni Lolo, dimteng dagiti kakabsat ni Mamang talo kakabsat na grama na sawa ken pamilyada. Iso palang tikada ti Tored ni Mamang nga nagawid manong naming isusuna. Di pa nakakita mi manan ni Mamang saan kami maragsakan tamadamang arod ti pa nagladladingit mi. Idi pupusay ti may nga lulo manong nami. Ni papang ti sa amin nga nakitkita tamamuteng nga umay. Taadang arod di kakabsat ni Mamang. Juan, manong nami. Naitabon di bangkay ni Lolo. Nag-aawid di iti anak na nga nagkamang iti adayo nga lugar. Di siya runumat na pimano ni Mamang imin kawid mi. Mama, anak ko, Lily, Jimmy, agawid akon. Agawid kayo? Nakaawid kayo sa kaagawid? Dito ti balayo, Mamang. Anak ko, sorry. Oreta dapat pala ni Lola yo. Napigsamot pala ni Lola yo. Nagbati kay Kingwana. Panawan na kami manin. Ang bustasan na kami panginarakop. Kinunak manunemi kat siya akong tinangarakop kini Mamang. Pasensya kayo. Saan kamat ka mako ng obingin? Daily. Adakan ti high school. Agraduar kan tumaten elementarya, Jimmy. Manakem kayon. Agnaknakem kayon. Ipagbaga po yung kasya di amayo. Kinipagpagupo mi. Nga napatpatag di lalaki yung nganta kaming anak yo. Api nga saan na kaming alain. No talaga napatag kami kada kayo. Anak ko. Narigat na lang kayo. Napiyano da kahit isidong ni Lola yo. Dahil pensyon na, isot para kada kayo. Ang pendida ka maalain, narigat tibiyag sa diayan mi. Narigat kayong tibiyag yung sa diayan, apay kinay kayat yo. Kayat ko pa'y tagrigat sa diayan yung timakapkabil. Ang pendida sidong di lalaki kitang kadandanak, dinakpulos kapkabilan. Mamang, saan to ka din mabukal ti pamilya tayo? Jack Lamon ako. Ngayon tila, may gunam-gunam kakara kayo. Habang napigsapan ni Lola yo, gundawayan nyo. Ipas nagyo nagbasa. Agturpus kayo. Iti kayat yo akurso. Nga awan, tinigrigat yo kada kami. Pasensya kayo. Siguro, no agbalbalo di amayo, may panaknak na lagi di, agsubliak na maawat na, abikid din kasaan. Yung taklamo na mapasamak pa ito. Sanda kam lang ko mga rodin, ganyan, anak, nakastamat lang, tibiyag kita, diyo ka na kami.
Jimmy, siya kagsaot di kasta talaga, men. Mababa na kamlayan ka, nagitipagit kinami nga naragsak nga anak, gabot na naragsak. Kung nagita nag-anak ka na ko, anak. Nasensyan lang ang mga roda, no saan na kami ganyan, anak? Di kayo matagbaling ngayon, ha? Ano man may dirabag niyo? Jimmy, gusto na natin ko. Kawatan ng digasat na. Nagusti nga talaga. Dila makadakis, no? Baka mapasamak pa, di pa naging nadayot amat nga kapsat. Anya? Agin nadayo lang nga ro din, dapapangin ni mamang. Datapay manang tangin nadayo. Baka. Pimano nga rin manen, di inami manunemi. Katkas, iti pamagbagana ka na kami ngayon sa bali nga ramidang minuti agadal. Kas naman ti pamagbaga ni Lula manunemi. Ay nga, pok, epiksak pa lang, unumang pa'y nakaununan ni Luluyo. Yung magdadala ito pension ko, ang pension ni Luluyo, ang tawanin. Basit lang ang pension. May tultulong dito pa nagmulmulak itinateng, nga isot mang mangdad kanyak ti exercise ko, panagtarakan ko iti manok na baboy. Babay, may tipitutulong yung kanyak. Oy, Lola, isa, ipas na ko nagbasa. Awan sa baling aramidan yun, iti agbasa. Si Galili, bumalasitang kan, bumalasang kanton. Di kan do pa ila makinubnubyo, Juan. Awan, pagnagan nyo kanyak, Lola. Pampanunutik ti asto nga biyag. Tsak kayat ako maro. Di kayat ko, mabukal tumatlang ti pamilyami. Di ngamin, Jimmy. Uy, manang, kastami ti kayat ko. Ngayon saan ko mamapasamak ti panagsina ti dalan ta. Ngayon napasamak manunay. Nakaradwa rin din manang Lili, manong Nemi, iti high school. Kahit babayan ti kalikagom na nag-enroll, manong Nemi, iti kurso ng nursing. Iti ito, may nakbatan alain ni Papang, tanabayagan nga sa nangawawid. Nagnaeden, manong Nemi, iti lugar da. Deple pa siya manong Nemi, iti graduation ni ate. Iti umahi. Dagagayin, Papang. Kumusta kayo ako? Lili, Pan, malasang kan. Dito ko mga tipang panunutan nyo, agtising-singpit kayo, Papang. Jimmy, awang kaduhak, umay kan. Nanti, Papang, jalo ka rami. Dan, kaduhak nga agmula. Ay, ni Lola yun. Tatalikod, ayaban nyo man, takasalitak. Papang, saan ko magsinag ni Manang? Pero, siya kung ti makamukang ka. Tani Lulam, isumat mang paadal ka ni Manang mo. Saan ka din nga barbarte? Sa Manang, singpet ako. Amo kong nagtrabaho. Apin harot nga lain, Dak. Nga mo yung nagtrabaho, di umay kayo dito, gawit ka dito balay. At dahil lugar mi ti trabaho. Awan dito yun. Ang hindi mapasukunan kami ni Mamang. Saan ko na kayat? Kan dinakon kayat? Saan ko na kayat? Kan dinak madad kayat? Tanda ka din sa baling mata ka ng dinayo? Kapilitan. Isot ka balay ko ita. So na lang taon anak mi. Siya kan nagbaling anak mi. Kayat Papang. Loko ka. Di mo kayat. Datan ni Lolam. Mamang, kumusta kayo? Kagit na siya. Barok, tan na panurot mo ti mama sorong karke dagiti putot mo. Kaya ko ti mayak, may kaulahan ni Jimmy. Pag sinabi mo dyan kagkapsat. Mamang,
Dakil di pamatik ng di kabay lang nga pagkita nga pagbasahin nila. Kahit mo sa siya kamot timang pabasa kay ni Jimmy. Rabang naunay. Imbag kanyak na mo katalyawan da kita anak ko, ngamdya anak yung arod. Kahit sa nga bali at adakmet ng inana. Nga mga makamuka na kita anak na. Kabot adda kayo ng inana. Hanan nga aramid ang obligasyon na kadagiti anak mo. Pagkanya ka ta, umok katalyawan nita. So ang alak ni Jimmy tasak matimang pabasa kang kuha na. Alak ni Jimmy, ano kayat na baro? Namabalin, no, lagat saan ko kayat? O, tinamat kayat. Baro ka, mamawatan na ko Nasing pa ita kohon. Di mo ka di maawatan tikait ko sa wen. Tapos no, saan ang mga dagas una nga maakit? Ori si kalaing mo, suportara ka na ko. Alan, ang sina kami nga ni ate, hanga bali at nagbasa kayo ito sa syudad, kita kayo tuman sa diyan. Oh, roll so na ano kahit mo kung sumarasan ka. Nursing papang. Very good. Oh. Di into na makaparador kan tumaten ti college. Inkan tumaten ay high school ko na kumad. Inkan tumaten sa syudad. Di kita kayo tun sa diyan. Yung talagang pagbasahin na, papang. Uy! Pagbasahin ka. Nung makarador kan ton betan ti high school, di pagbasahan ko matan ti college. Manong name iti day di matlang nga aldaw. Imbaga ni papang irobot ko ni kita rawatek. Tiyak kumakayat, hindi manong name. Kabot na mabibiyak. Manang Lili. Alan, irubot mo na kita arawat matin ko. Paunay man nan. Uri ko mamadsan nga tatadagsin na. Agin na dayo. As naglaing. Mabaling kamat, mabaling kamat kumay sarungkaran. Kanusto ko na ni Papang. Nag-college kan tumaten. Nagkita tanto sa syudad. Ang yata mo, baka kakasaraan tanto. Hindi ka sa nun, no? Saan nga matungpal ni Papang Karina? No saan na matungpal? No babayan na ka? Si kanto may nagsubli no kantoy. Ngayon panagkunak, nasing patsamot din. Ngumabaling ko mamanang kat santa nga ginadayo. Asa dagmitlaeng. Asa daglaeng atin ko. Ngam kayat mo, diyak kumakayat, mabalin. Hanggang siyempre, hanggang gawid ni Papangnuhan na kamay tugot. Ingkan, tanong mo dit, panang tratar da kang kasadyay, mabalin mo tagawid dito eh. Sige. Sige nga, nanang. Nagpagadakin ni Lola, manong nemi, kat imagakang kuwana. Nasandang aron nga baybayan ti bagida, tapno napigsada pa ilaing. Kan aywanan damat ni manang, tamang ano, makinubyo. Kat imagakang kuwana, manong nemi, no, kas pagarikan, dadyak maanusan, ni Papang kinagsubli ato. Uwang kunanam. Kastamat imbagakin ni manang Lili, manong nemi. Ngay pasnak na ko mga ortag bahasa ka sa kanyak. Kan sampay lang makinubnubyo. Manong nemi. Kan baren, no makapagdadanakam tumatlahan nga kompleto. Dakila kawak manong nemi, edi pamanawakon iti lugar nga dimakkelak. Iti den na ni manang kanilula. Iti lugar manong nemi, napapang, siyempre, kakaasya ka nang i-adjust, ibagik, kadagdi kakabagyak dito, yung father's side manong nemi. May isang ubong manong nemi, tinangipanan ni Papang kanyak. Pang, ubong mo dito eh. Wine, ada sanga dosen nga baboy. Iti pagyananta, adamat panakambalay na, panakakalapaw. Adamat kuryente. Nakin baboy di kita, baboy mo?
baboy na kabagis ko. Siya ti makamo nga agtarakan. Mangpakan, mangdalos. Susuldon na ka? Wen, basit lang. Kahit yung asawit, manipod ti, balay ti pensionado nga, nangalahan nyo kanyak, abong-abong, ngayon ti ubong, iti pagyanta. Kaya na karon. Kung nakmalan na si atin, di biyag mo ti papang. Jimmy, na si atin kamuta, amo kong tagtrabaho. Saan ako unang nagbarbartek? Alam, hindi paknindig ti arwatin nita. Oret, dapat kuryente ito eh. Nabuslon dito, no? Mataubong nga rod. Pigari. Edi mamok manong nemi ni auntie nga manang niya, papang. Sika ni Jimmy. When, auntie ko nam. When auntie. Ayan. Nasyat na dua kayo nga agamang nga mga sikaso ka di kiti baboy. No, kasano lang, kat manayunan dito. No, ada mo na serbi ng dua kayo. Auntie, nagbasbasak pala auntie high school. Amo ka? Hanga narigat tilugan dito nga mapanidya pagbasaak. Nalakalang no kasunod panaglugan mo dyan agapom nga ili. Kasta mo dito ata. Dagiti tagad to, jamit lang pagbasbasan ti high school, ti pagbasbasan da. Ay, ang gaya man niya. Kumusta ni mamang mo? Sana nga sublit ha. Babae, lalakero di inam. Manglilipot di inam. Naramit na dyan, kaputa. Mamartek mat kami ni Papa. Basta puliyot manglilipot. Puliyo kanumat iti mamartek. Kuna ni mamang. Nila nga papang mo, tagbabarbartek. Nasayat mo, tada ka mga sikaso king kuwanan, no, may isbuan na pa, sapin na kapot kinabartek na. Ha? Buwan. Saan ko nakabsat? Di ako papabaybay aklatan. Kaya yung asawa, nagbarbartek pa ilahin. Kaano ko mga nagsardeng na? Yung bagat na makontrol na. Kanada, obra na. Ore mat agbarbartekan basta lagi di malpas na mapakan di kita baboy iti malem. Kat na panik nakakat pa iso manong nemi. Oen. Aglim nagdiinit. Diyan kami yung painangan. Taahampat nga nagluto. Pang, ano deta? Arak. Nagadon. 4 kantos, inuman nyo amin deta? Basit pa ya. Anya? Pang, di tayo nagluto. Kaya hindi ka nagluto. Kaya dito talikan, dito kardero. Adamat bagas dita. Loko ka. Siyak pala ito pagluto. So, ginabang ka para luto? Nyamit din. Na, agreklamo ka. Ano yan, kaya mangsangin. Presidenta nga rod. Makamuntan. Nagtulat na, bangkaot dito ta, mangalat itlog. Tigtayan di manok. Ano saan no, kahit mo agad, pumartikat manok. Ilibas mo iungat mo ka ni Antim. Manong nini, matmat nagdigit iluwak. Nagdagdagdagit iluwak, kabayatan nga. Mangisasa nga. Numuna takayo. Ngamat nga rin nga gasrage. Puy-puyutak dita nga, mas asukan di matak. Nga orag lagsang sangit man unay mi. No, kaster lang. Nagsubli akmat lang niya dalula. Yan daman ang lili. Uwan manong nemi. Numabartek manin ni Papang. Tilad manin ni Bagbagan. Mga anak madlatan. Uwan. Kat mo kasta nga mabartek. Sakpain ti apapahan na. Anak mo! Mamang mo manglilipot! Bang, nabartek kayo, maturog ka. Anak mo na bartek! O ba't pagdanakam dito, orag bugbog kawak ta, dayon, ay putputong na ito yung ubong.
Sus, ramang lilipot ng mamang mo. Di mat adamat sa bali nga babaeng tibiyag yun na yan. Oo, sino mayat kumaganyak kastoyak mayat. Ay magman, amo yung ibaga. Awan mayat kada kayo, gaputa kastoy kayo. Ano ka naman sa kahit mo tagisik at pagbabartagak? Abang, hanak agpaot dito. Nag-awit ng lang yung dalula, inamanang. Padasem loko. Tabulbuluan ka tapno saan ka makapansadya. Sungar ginebang ka, dataparulotok. Oo, na yung matanti kastoy nga biyag. Diyos ko. Basta yung tubiga at gawin akton. Padasem, kapot. Kaya mo tabulbuluan kayo tan. Manong na yun. Diyak lang kayat nga bumarat saritaan. Saan ako nga nagunoon. Kapana kong naganda manon na yun. Iti ayan dalula. Kudson ti magindaak. Dito'y okradig di kamayan manon na yun ti papag. Nakabang-bangsit pa'y manong nemi ulas kan disupot tipungan. Napayag sa saan nga nalabaan manong nemi. Naminduhak nga nagawid manong nemi ng umay naksukunan ti amak. What? Inananong saklatan, inawat kong ti kinapod mo. Inananong sakti amak manong nemi. Diyak pa'y sumit, ikandamat ti kwartana, babayan di kapsat na ni auntie. Idad namat kanyak, balon ko mapanagbasa. Duwa nga tawen, manong. Duwa nga tawen, idadan na, adak, idadan na, ni papahang inananusak. Awang pulos pa nagbalbaliw na, imbag tawan pang tutup keng kuwanan o kasta nga, mabartek ang karkaryar. Gabungatan, takabagyan na, di kiti adda taglawlaw. Awang pa'y mang tutup keng kuwana, di adda ijay, na kaya kamangan na, di agraralo man dito yung takabagyan na, di kiti adda taglawlaw. E da graduate ti high school, manon nemi, karigatan ni Manang Lili Timay. Congratulations sa atin ko. Manang, adungan anos ko, amo. Kahit namayag nga saan nga kabailan ni Papang, edi mang papasa kang kati college. Iso tag-surrender. Hanakan to numayalain. Nagdan na tamat lang. Paiso nga lang. Malaksidaan, maananusam na ta ni Papang. Ananusak, gabuta amak. Nga talaga nga naawan agad ang mga sikaso keng kuwana. At nagiging daw, mapanmakiinom. Dinan maiawid ti bagina. Mapangkuyaw awid manang. Kalkalabayag. Kakaasik lang. Ibtor ti. Naangsig no kasta nga agkabaw no. Mapalaw na tuminom. Ano sama? Lalakero ano tipuon da mamang. Gabuta da lalaki na. Tipuon da papang. Bartikero. Ato ka tagbarbartik dito nga kasinsin na kakabagyan na. Isumanat kastoy. Ato uminon na mga mayawid naman ti bagida. Isunalat kastoy. Ano, Sam? Barukan. Guwapo ka. Napintas kamit manang. Ading ko. Ore kastoy di kitinagandak ka na ta. Ipanagnak ta. Nga kabailan ta. Babaeng titulong ni Lola. Kung siya sinuman, nagitimang tulong ka na ta. Kang runahan na kinihapon Diyos. Maragpap ta, tarapap ta. Para terjirak ton. Ganito no, makaraduharak ka na pagtrabahoak. Nakas pagarigan ta, awan tumatin ni Lola, kas pagarigan lang ha. Siya akong tipang ituloy kang kamang pabasa. Saan ka palang arot, nga makibor boyfriend. Ada boyfriend ko. Anya? Ngayon akong tipagdanagam. Inspirasyon ko. Isot mang patpadib ka, tipa kinakam ko. Ako ang tipagdanagam. Taora da boyfriend ko. Makapaggraduarak. Kasi nung araw din napilitin na kantong ag-asawa kayon nung makapaggraduar ka, basta saan. Nung maanusan ni Papang, agbati ka. Ngayon na sa mga anusan, umay ka sa Jenda Lola.
Tanilula, ti mangituloy kang kat panagbasam. Ididandanin pa nag-enroll manong nemi kinasaritak ni Papang. Pa? Ada malamay tadyo kanyak nga gastusik nga mapanag-enroll. Pa mo? High school klatan. Sila kanyak. High school graduate lang. Pa, I'm sorry pa. Kahit ko makapag-graduate. Alam mo kahit mo nga kurso, kahit ko baling nga maestro. Maestro! Gura ka, mangibaga kinantim. Mga advance sa klatan. No din na kayat, mangilako ta, mangilipas na baboy. No agree, papatay ka pet amin ni Dan. Nakainom kayo ng Papang? Muna adda pa lang hangover yun. Hangover pa lang. Tumamtamak pa lang. Kasi lakayat ko nga surnudan. Surnudan? Nasurnudan. Kayat ko tuminumanan. Bigbigat. Pang, sigurado ka sandak kakabaylan nga pagbasa ni college. So nga, di kayo kumakayat ang panawan ng masapol ang panawan kayo. Anya! Lukukan! Kasano na mabarte kak sino pwede mangyawid kanyak? At ako matpampanunutan nyo kahit. Ano madlaw yon? Ada tama yon, nagawid kayo. Uno saan ka? Dito kailatan nga uminom. Tanong mabarte kayo, niya dial tan. Awan tinaskan mga umay mangyawid kada kayo. Kasan agluto na kita. Basta saan ka palubusan. I'm sorry pa. Mayat kay manusan. Panawan kayo. May tulad mo, kabay-bay anak, amam. Nagloko. Napiksa kayo mo't pa lang. Di kayo mo't pa lang inutil. No, inutil kayo kuman iso. Pambaran ko na. So, pambaran nyo nga. Agnak na ka mo, no, awan ka duwayo. Mayat kayo manunusan, Papang. Talawan kayo. Kaya no, di kayo sing-singpet, bahala kayo. Manong nemi pimang panaw ni Papang nga napan nagbartek. Ngimsa nga dito pa kay gawidak. Nirubot ko na kita arwatek manong nemi kit di magasak kiti balay da anti. Ne! Jimmy! Anti. Sabi nga da, ano kita arwatek? Hindi nakmat kabailan ni Papang kapag basahan ti college. Alam man nga tamat yan, panagananos ko ti duwang atawan anti. Inananusak. Alam mo yung katamat na no, aramid ko. Siya, bang suksukon kang kuwana, no, kasta ka din ang kabailan ti agawid. Siya tinang luto kang kuwana. Siya ti manglablaba, dagiti anaangsag na arwaten na. Siya tinang asikaso kang kuwana, hindi. Kapot na din ako magbasa ti college, agsubliak matlang yung dalula. Tay sudat makamo. Asino nga ti mga asikaso kang kuwana, siyak nga kabsat na? Da kami nga kakabsat na? Di bagbagaan nyo, auntie. Dapat nagbalbaliwan. Susapo. Sa bagay. Sige. Nagpagada ka. Di na kaya palubusan, auntie. At nandito ta tiyangki, agbarbartek, gabasak nakin mo tapanawa. Alala. Amom, pati da kami kat masuron kam una yung idaw-dawat mo pakid di nga matay ko man. Auntie, ikatuan. Isulak kasta akabsat mi. Imbag ata, da kami nga, daak nga nangalak yung kuwana idi. Umay ka nga rin, tagtarakan ka di baboy ko na. Iso pakinanudan. Ang problema mo kasi ano, babartek. Kami, inako nanti. Sige, Jimmy. Di kan tumang lipat no, kasapo lang sarong karam ti amam, sarumarong kar kayo. O nanti basta maamo milaki din no, kasasaad na. Nagsubliak nga rutisidong manunemi ni Manang Lili kani Lula. Naragsakak met Manong Nemi. Hangim na panunutek, taltalo kami Lula at Adda, awan lolo tanatayan, Adda naganak kada kami ngam sa dinutayanda. Ni Mama, Manong Nemi,
Nga din ang sakit, maiturit yung may mangsarong ka na kami. Bimatumot ti puso na. Siguro tapakit anak nan. E di damagin mi kinilola no at damag. Ay, samanin sa bali nga, lalaki, nakit kadandan na itatinayo. Kanya lola? Kit yung asawa na din muna, saan ang ison? Ay, Jack Mariro at dayan, ti may katlo. Anyamat ni mama. Mamisang Jack pa yun, ti pagkura ka na dyan anak ko. Sumalat kas na kadakwada nga kakapsat. Na minsan nga nagbindot, inkarkaro na, taramid na nga bindot. Hindi ka kumaagawi din. Ada kayo nga asikasuan na. Sakti mga asikaso ka na kayo. Bale, doon na tam. Baruak mo ten, balasang mo ten ni Manang Lili. Adon nga tawan, susapo. Huwag nga rod. Intong gano nga talola, ngagtal na tibiyag mi. Agata. Into nagpamilya kayo. Akit diyo tultuladan ti pamilyayo. Yan. Sika Lili. Dola. Pilyem. Tayo saan nga mamartek? Kasano saan nga mamartek ng babaero? Susapo. Pilyem tayo na rumbeng una ng baling asawa. Oremot sika. Jimmy. Pilyem. Kasano ti panang pilit yun? Nasayat ng asawan tulula. Baka mo kayo dito na. Da kami kinululoy di kat nasingpad kam ngagpadpada. Ore ka na kakabsat ni mamangyo. Okay man ti pamilyada. Ay, nakailang ti kastoy. Nako. Salang anak na kami ti kastoy lola. Adudad tang. Numabalin la ko makit saan kumakas ti biyag mi. Imbas nagmingarod ngagpadpada ngagkabsat manon mi ti panagbabasa mi. Awan sa bali, nga dati panunot mi ng sanga ti panagbasa mi. Wan, eskwela, kasera, agawit kami dito balay, nga sarong karami ni Lola, babae ni ti panagmula na, panagtarakan na, panagpalengit na, yan, pagyamanan mi, tanapigsapay lain. Madamag mi met manong na mi nako. No, da makita mi, nga kaeskwalaan mi, may mesang eskwela, ay, Jimmy, kasin kaya. Alay kapidwa. Wen kapidwa ta. Ket, tadajay ni papang mo, kini mamang mo ko, ag kasinsinda. Di ag second cousin degree ta. Ket, kasjailat ta ti amam. Namin sampay ko nam. Ada nang tutop keng kuana. Kinamkabil ta. Ano? Di mo na namang. Nerad radyo. Di kayo dingdingag ti radyo? Di may masangon eh. Nilolan ako, nagdingdingag. Nga mo ano nangag na. Nasa ospital. May kadwa. Amo, di pa nag-uong. Ape, di pa nag-uong. Napanagalat uong. Nakaala siguro at si ada sa bidong na. Inlako na niya duma. Aduda nga nasa bidungan. Kakaasiwan na may andan. O rin nasa bidungan matisona. Gapot naglako na sa bidong na uong. Yamat din. Mapaspasamak yan. Nakaharot yung mapaspasamak yan. Uncle Charlie nga ma'am. Kasin. Kapid. O rin no, gigan pala sa jay. Ayan, Dante. Saan na yun? Pinagtalaw da. Nakasano, mambabayan na matubranan. Nagbarbartek madlatan. Dali kat sagbalbalo dya, amamon. Bayang kasin. Makarador lagi di manang. Siguro, amunan nga si kaswan ni tatang, ni papang. Kayat na ba si kaso Adumat ko man nagiti mayat, pagyanan na, no kayat na nagbalbali. What? Kasi man kami yung pang mo. Meron. Sige, kapid. Ang tapay klasik.
Thank you, Pay. Sikat na kadamagak, ti madi nga mapaspasamak. Di mo na kumain, padamag. Kade, no napindas ko man ti damag, so man ipadamag mo. Bayan, tadyak to ipadpadamag ang tao, ba't napindas ka damag para kini papangmukit. Malaksid ano no, talagang emergency nga bagag to nga pinatay dan so. Iti naggraduaren manon na ni Manang Lily Imay ni Mamang. Uhan isot umay na. For how many years? Adda ka? Adda kayo? Kinunak. Uhan, may kang kablawan, magpaalag ni Manang mo. Tapi yung matmatan tikas ta. Adot bimakatan yun. Bagman na, adda pa mayat nga lalaki kada kayo. Masukan-sukat ka no't lalaki yo. Ano ka sano, jak manusan dyan yun, di nakmanin sa bali. Mamang masaludsud ko man. Naragsakay ka dito kasi ito yung paspasamak di biyag yo. Naragsakak, no, dakti din natin lalaki nga, ipatpatag ko, kamang ipatpatag ka niya. Halangan ba't ngagsubli akin ni papang mo? Nandiyak mo't kay-kayat? Kaya nagbalbali ni papang. Nagbalbali mata? Kada pagbalbaliwan ti amin, mamang. Kasmit kada kayo. Sa bagay, baka sumaradan kayo ito, o mangit kada kayo. Baka pati ni papang to, hindi na kayang kayat. Salita ba yung pagpagkap? Nilili. Di ba simang pita? Sinawat na nga ba yung kuha na? Da kayo kumakit. Ang sa akin malay may tanta, o may kasakit makipangan. Mandamat luto rin talikod. Sakti mang idadaol, ti pa nagluto. Nilulat na pa nangabay kang kuha na. Napiksa pa rin ni Lola. Kan maragsakan ni Lola, gapot adda po ko na paradwar na. Nga, awan ti bibiyang, dagit naganak kang kuha na. Napikit kasat sa Kaya imbagat mamang ko, dajay Lola na, Lola yo. Imbahap kang kuha na, ada kayo? Kasi ka, anamat ti ka kursom. Adanton maestro, nga anak yun nanang. Ure di ginaganak kada kami. Ada nurse nga anak, maestro nga anak. Ure no dagiti naganak kada kami ket lalakero, ken martekero. Ano sa panagsasong ka na ka? Ano ka matinaw namayan nyo ko rin nga ibaga kada kayo. Ibaga agsubli kayon, tagdadan nata yon. Ure ibaga ti kasi dyan, yung tumalakayat. Di kasi ti bagak. Makaradwar kami ngagkapsat, ora no bartekero, kan lalakero, ti anaganak kada kami. Sumarte ka man! Abay, nasakit nga dinggan nyo? Tulad dang ibagbag ka. Awan naluto ta, no, adan naluto, mabisinak, ti pinangal daw. Kumita mo na, dasarang kayo kumapay lang mat. Takay ko man, pangindasar kanya, kung anak nyo. Nalayin ka ng sumao, ha? Dandani ako nagbaling nga maestro, nanang. Iti kasi diyan nga pa nagisasarita kininanang manunaymi, nadlaw ko mo itibagi. Sang kumarumpeng. Ngayon siguro kapag nakurang namin ti respeto ti inak. Iso kasi diyan pa nagisarita kang kuhana. Sabali kami sa tirada na eh. Tatirada na ko ma manunaymi kat inarakop na ko ma. Anak, kumusta? Aputa anak ko, baron. Ti anak kong ipatpatag ko. Kunahan ako ma eh. Kasi dyan na maek. Tanong kasi dyan narabid na manon na imi. Hang kumat kasi dyan kina sabrak ti panagsasarita kang kuwana. Iso ti kunak. Saanan nga impaina ti bagi na manong na imi kanyak. Iso nga sila. Saan mata na siyak ti anak na. No ba no kasta, no kasasarita ka na kami ni Lola manon na imi. Kapag sasaritaan mi may panggap ka rin naganak ka na kami. Di kang ganawin nga ibagbaga ni Lola, manong naming at di mi ikaten respeto mi katakwada. Nabigbigan mi latang isudat ina kat amamin tulata. Sa nga maliklikan manong naming aslam. Madi, wano na sabrak ti pinakasaritak, kani mama itayin. Kabot gas jay. Sa balit entrada na, kasla saan nga mailiw kanya.
Kasi sila umay lang makipangan, makipaala. Baka no, dawatan lang tupay ni Lula. Iti pagpleta ng agawid no, anyaman na kwartana. Edi dumtengan manong nemi dalula kini manang Lili. Narakop ko ni manang, congratulations manang. Sabi ko mata, may rawar mo ti board mo. Tunog take ka, kahit makapag-trabaho ka nga sigod. Nadagayam ni nanang. Anat ka adan. Si kamat manang. Ano ka sa lutsod mo? Di ka di mailiw kang kuwana. Kaya oray man awan. Kanya ko ma. Manang, mangig na ka ni Lola, kagura na ka. Deta ni. Ay, kablawang ka anak ko. Congratulations. Uy, thank you na, mamang. Oray no awan regrigat yo agad nakapaggraduarak. Manong na yung sangan ako ori mamang. At amadi mo jisok ko na ni manang. Abay mo't ko nam tikasta, anak ko. Gusto man mamang. Manon nga tawag nga saan kay May? Manon nga tawag nga saan da kayo nakikita? Ni surat, ni damag, wan eh. Ni May kayo no, o may kami makipagragragsak. Ta ora on regrigat yo. Kaya nagturpo sa kon, may sakto ng nurse. Nasakit man, mamang. Imanugutan nyo ito kinapod, no? Yung baglaki din, dada ni Lola. Tanaw ni Lola. Kasla itaw. Doon nga tawag ba't nga nagananos ni Jimmy, di sidong ni Papang. Kahit kabutasahan ng kabaylan ni Papang, pagbasa ni Sunod College, imain dito eh. Oh, second year college na, parang third year na ito. Kahit kumusta kayo, mama? Sino ang lalaki itan kadandin na yun? May kamanong na lalaki. Sabi ko mata sa anak tong umahala ka na kayo. Paunay kayo mata, nagsakit pa nagsasauyo. Sakit. Hami ko marumbeng, aramidin. Gabot ay inada kayo. Kang kanan niya, bagbaga ni Lola kada kanyo, kada kaming kinin Jimmy. Kasami, katent, respeto mi kada kayo. Ngem, sorry, mamang. Baka no, anda ka duwak. Anda itilangalang kat masabat ka. Masabat da ka. Baka paglibakang ka pang ina ka. Ponay kayo matan ako. Dahil ako matpambaran nyo ang balbaliw. Adamat balay nga pimanawan nyo, api di ka eksubli. Napatpatig di sinuman dita nga lalaki. Nga maragsak ka na kayo. Tika di lang, sex ti pakaragsakan nyo, nanang. Una mamang. Di ka di pakaragsakan no kadenayo di kita anak yun. Pumanawak man laon. Ay, hindi kayo penangan. Nanganak on. Di muna kitain, tamabisina. Sige, dita kayon. Pimanong matlatan manong. Ala, manang. Aping namin kasi tibagbagam king kuwana. Ingka igawid. Yan. Ala, ingka igawid. Sikat mong igawid din. Awan lugan nan. Kinamakam ko manong name ni mamang. Mamang. Hindi na igawid. Sakit doon na sasauyo. Mang, dito ko mga minti, pamparan nyo nga. Agbalbaliwan. Ito ano pa nagbalbaliyo? Balasang kan baron ti anak yo. Amoy ka di nga. Nagdakil ti. Epekto na kada kami. Hindi kasi nga kasahan tayo. Baka maapektaran to pa, no? Sumber kita trabaho ni manang. Ore siya. Baka ibagad ito kanya nga maestro deta nga lalakerot inana, bartekerot amana. No saan kumangamin nga kaputi amayo nga mamartek. Kapkabilin na irresponsable nga ama. Awang kumamat na ng idorong kanyak nga kaso tinaramid ko.
Mamang, uray ko mamit kasi dyan aramid ni Papang. No talaga nga nagkakapanunot kay tinasya at di ko na panunot. Nga di sakbal ko mga ramidan nyo, di yung pinanunot, nga dakes. Nga awan-awan tinasya at nga bunga na. Balbalsan nyo lang ni Papang. Kat anit na pasamak. Ang dadaging marot amin. Ano ko man ipapang pinapanaw tayo. Kat adda kayo. Di na pimpinas ko may tatbiyak tayo. Tani Papang kit mamartek lang. Ha? Di adda nga nakdakas siya lalakero. Sorry mamang no, makasao ka man tikas toy. Siyempre, adda ka, may bagami, adda ka. Ibagbagami o reawang ka, ang imsa mo mangag. Makanang, awang paglugahan na. Hindi mo ko na yan, baka nadamasana kam dito ng lalaki. Baka sumurot ka man na yan. Nagsublikan. Sige. Napasublik ba't lang ni Mamang Manol Nemi yung sanang inasadgan ni Manang Lili. Nilula nga nanang na, Mamang na Manol Nemi dinasadgan na. Nangikuti saritaan da. Kumusta kayo, Mamang? Agsarming taman nga doa. Tapi met. Ay na. Jenny aya. Inagsarming taman. Nagsarming dang peso manong name. Hey, basit lang nga tawan tigid jata. Ano lang at pagsasaritaan. Balasang kao. Narot kat narikat man tibiyag diyang dahidan kadaddanam. Tanood na lalaki ta nga manggoyod kang ganalan. Paunay ka matan, Jennifer, balasang ko. Sikal, takas na kayo nga kakabsat ko nakmanin. No saan ko mangamin, gaday dyan nga Charlie. No saan ko makasit ng aramid na. At tayo ko mamatakas biyag ko mamang. No saan ko mangamin nga isot nakiasawaam. Ang gani malagip mo nga dami kayat pulos idi kini Papang mo. Imin papilit mo kaputa, ipatpateg mo ko no. Ipatpateg na kamit unay. Agpimpinateg kayo. Inatla pasabak. Mamang, si Marong Karak sa nga, tapno mga ko na kita nga magbagay, tapno masilawan ta panunot mo, wala sang ko. Ay, bala. Kamubat ka dito, problema, kabuta. Napigsak pa lang, nagpempensyonak, nagagatak ng bulag, tarakan. Yan nakaradwa rin ni Lily. Sumarunod to ni Jimmy. Ay, rin na nagsakak tumatil na, nga mapandumanon, kini Papangyo, ni Luluyo. Ito no, makapaggraduar matin ni Jimmy. Ay, no, nagsakak tulaon na yun. Nga da mapagturpos ko, karikiti apo ko. Kaya rin no. Ay na, marikrik nakmadok at kapsot ko ang ni Apo Diyos si mang tatrabay kanya. Ipagpagapuna, nga dagiti apo ko kit kakaasida, gaputad na adanda, kadagiti naganak nga irresponsable. Mauna yan pa nagsasalita yun, Mamang. Ito ko magpantanuta, matap nagbalbaliw kang balasan ko. Manong name nakapasa ni Manang iti board na saan nga narigatang na simburek ka iti hospital ka nagtrabaho. Damag madlata manong naming agapo itayanda Papang dayjay. Pasaray kabilan da. Pasara damang tutup keng kwa na manong nami at ako markarit kanumat. Mabaybayan da no kasta nga. At iladadalatan no sa dinutayan na isupagturugan nan ni Papang manong nami. Tapatan ni kakabsat na kakabagyan na nga mismo manong nami kat kaslasan da na kayat nga si kasunit-suna. Idaw-dawat na pekit di ko man, mamipinsan nga panagrikat da, tay maimansayag ko man maitabo, tapos awanin, problema da. Kasti ka rin ni Manang Lili Manunemi,
Nasampay lang agas asawa. No ba amamukon di boyfriend na manong name. Nabintas mo ti boyfriend na ti trabaho nagabatamay sang engineer manong name. Kat nurse isuna. Pasaremat umay dito balay manong name. Ngam saan nga yan. Nilula manong name napiksamat na ta. Naging ka nagturpusa ko ni course of education. Nerwar ko ba't nga dagos manong name iti teacher's exam. Kat babayan titulong ni Manang kani engineer nga kayong kutubi. Nakastreka anang isuro manon name. Secondary. Kabuta secondary education ti kurso. Siyempre manon name babalasang di estudyante. Adumat di kras kanyak. Aduman sang kinasarita nak ni Christy estudyante. Sir? Yes, Christy? Bakla ka ka di? Nagloko ka. May bagam ti kasta. Tawan na ta kaslao interest yun ti babae. Tadakat nga rin nakita mo nga da interest ko ti lalaki. Mapi sir, akong girlfriend mo. Siguro, ikaso kitan ka ba ta? Nakapaggraduara kon at pangisurwa kon. Sir, dinaknakras. Diyak kaya tigas kang ka, Christy. Madlaw ko, nakuti ka. Lani sir, pag pinustaan ta, saan ka na virgin? Lamat ni sir. Dito lang yung gargaraw mo. Diyak kaya tikas kang ka. Diyak kaya nga makasapulak ti katulad ti inak. Abi sir, lalaki inayo? Shhh. Change the topic please. Diyak kaya takasarida ta kamestroyo. May panggap ti personal labanan. Sorry, sir. Naamuha ko ti kinabudno. Ito na minsan manong naming si marong karak kita yan da papang. Kastaon ito nagsak di kini kakapagyak. Ay, maestro! Kasin! Kamidwa! Maestro! Kumusta kayo? Kastilaan nga, maestro. Yung bag-aking ka, may sakan nga, maestro. Ano na, da kami nga okay, di naganak ka na kami, di mo't niyulid, nagbasa, nag-aasawa ka nga di adagos. Anong tong palyo? Tricycle driver, ah? Sige nga eh, kasin. Kita siya at mga sasikas di bangkag, ang bulmula. Sige nga kasin. Tarakin at dinguin, nang araw, pumaala ka mga gati, maestro. Habang katawa ka, nakapimpita si biyag mo, gwapo ka, oh. Dapay logan mo. Second hand lang na ita. Gagaya nga lang mo ta, maestro ako, paano mga isurong ang pagluganak. Mga alak mo ta, kaya mo't palaeng. Kumusta kayo ni Papang? Ay, inutayan nakaditan ni Angel. Adayan da antim na ninet. Dito tayo, agalala mo ta na tanong. Mawang kaasi mo diri kakabsat na nagat. Talaga mat nga, awang biyag nan. O rin, nagbalbaliwan. Yung patsyem mo, dahil dyan nga baliwan at biyag na. At nga matay, ano sang uminom. So, kumat sarong karakit. Nga dyan, di ba, daan tim nga ninet. At sa dyan. Taburdek da papang mo. Sige, mga arat. Ay, pumaala ka na. Dahil talaga, yan. Inuwar ko matiwalat ko manong agad, Medyo nabangbang met, ha? Apa, unay, mestro. Manusoldo mo kas mestro, ya? Basit lang. Nga maumot bisyo. Di mo uminom, sigarilyo. Haan. Tsak puros pinadas, Di sinungat imalaan ni papang mo. Siyon umahalaking kuwana. Api ko mga tuladan may iso na kagurgura may bisyo na. Ni manang morod. Hamad lang, ana-ana. Hamad lang nga plagan. Nasingpet ni Manang. Wala ta ni mother yung kita lalakero ano. Sige mga cousins. Dato yun, ananusan nila ito yung 5 kasot. Oh, sus ka na duday. Ito naman 5 kontos, 5 kontos na ito. Manong Nemi, yung amirisek.
Di kiti kakasinsin ko ano kapidduak manon na mikit na pindas ti biyagda. No ornos mo ti pamilyadang apehan sada nakaadal. Ano ikak ti naununag nga kapapanan di amin. Tapos la pagyamanan mi kinimanang no ape kasi di da mamang kinipang. Gabot isot ng ted kada kami ti karit. Tapno di kasi tagad. Ipursigi mi. Iti pa nakaited tinaranya ka masakbayan mi. Di nga ta? Ta dumat di kita na urnos ti pamilyadang saan damat nakapaggraduar. Uno kasto nga talaga ti kasat. Iti makita nak ni Papang manunay mi, ay, tayo maestro nga anak ko, maestro nga anak ko. Sensya ka na ako, sanak na kaumay, di naggraduar ka. Uri, di naggraduar sa limanang mo, sanak na kaumay. Ano, maestro? Nagdangro kayo, Papang. Ha? Hindi ka nagdikos. Sa ito baliwan nagsalita? Ay, sus. Kaya pa nagdigos manungal daw. Ay, maestro, Jimmy, auntie, daak. Pagmantang mo sarong karantamang. Ano saludsud mo itay? Manon nga aldaw nga sa nagdigos. Baka bula na yun. Paunay mo, anos mo Papang. Pagmanta daw, mayat nga masidag kang ka, wala agad adadaywan mi ah. Agad no mga kay nga auntie, kaya isusunat mangan. Sinot namnamayam ko mga rutmet nga. Adamayat nga makiabay kang kuha na nga mangan. Pang, kagdigos. Iyaw mo't arwatan nga pagsukat. Andi awang ka arwatan na. Nagado dita. Kasano nga men, ni Papang mo, no yung suot nan, ha? Hanan suksukatan, aging gana nga nakaduldulpat ton, saanan nga maskan nga labaan no kan, may basuran. At anarigat na labaanan. Ore ka barbarot arwatan na, tigat-gatangan mo met. Abok ka barbaro ah. Kasi bro, syurpan na, kena dessert na. Yan, makabulan. Sus, din mat nagsukat, din mat nagdigos. Nagkasadag takarayan, Papang, di ko mapan naggupor ko mo. Ore mapan takarayan, no di mat nagsabon. Ore ikakti sabon. Pang, ang pinaladaw ti amin. Nagtulagan may kinimanang nga. Itata, nakapagturpos kami ng agpadpada. Kaya't mga ornosin ti pamilya tayo. Sampay na lahat ti aming Papang. Nagpagpakasya ka na kayo. Kadag ito'y kuman nga malunag ti puso yo. Saan kay matay no saan ka nga uminom iti arak. Nga oray ko uminom kay basit lang kalkalaingan na. Jack Mariro, arak amin ng agtartaray ti uradyo, baka awanin dara no dagit arak. Makasangit ang nga mag-isangit ka na kayo, Papang. Papang kay tulat ta, Papang da kay tulat ta. Di ko maurayan nga kadurman da kay maten. Isong ornosin yung maten at biyagyo. Imbag adda pala mangayat ka na kayo nga kakabsat yo. Ay, Jimmy, dandani awanen. Idaw at may pegid din ang adda mang patol keng kuanang at saalin nga makalasat. Tap no maminsan tirigat mi nga mangmansahag kan magitabon. Tap nawanin ti problema mi nga kakabsat. Tata kami mapagtaran. Numanggulo, oy, ni kapsat yun. Gulgulo man eh. Kung nadamat, di mapagtaran ka magkakapsat. Bang, nagluluwa kayo? Ito lang makita nagluwa kayo. Ma'am, amiris ko kahit anak ko nga. Dugo, dagit tinagkurkurang ka na kayo. Pang, sampay na ladaw ti amin. Napaot pa ti biyagyo. Tagibanan nyo lagit sa lunat yo. Alay ngayon, enggag sukatin, enggag digusan. Alan, radradan nyo dagit ang burang nyo. Ago preke nga muna, sakit to.
Ay, radradan. Tapos nagasakit, may katimurang yun. Kaya, gaya man nagpapukis. Sige, anak. Maestro. Maestro ng anak ko. Sige, anak ko. Anak, sige pang. Yung kay lagdigos. Nagsukat. Kalpasan na, uminom kay tumanen. Agbartek kay tumanen. Makaisisbo kay tumanen. Ngawan to't mga sikaso kada kayo ata. Anang arod. Sige, anak. Saan ako ng uminom ti ado? Konti-konti. Konti-konti. Konti-container lang. Konti-konti na lang. Hanga konti-container. Inor-oray kung ano name ka nagsasarita kami kini auntie. Ana, maestro. Jimmy ko nakadlatan, auntie. Kumusta pa nang isurom nga eh. Again, enjoy ka, tanabintas nag-istorya. Ay, mag-isuro. Baka dumatigid di kursunadam ka nagita isurom. Porcher di isurom, saan ka di? Uwan, auntie. Kata, ato babalasan na. Akong pinubiam. Akong pa, auntie. Baklakan sabot ba, kabarok. Niwat, auntie. Amot na. Atakad puli nga baklat, atakad bakla nga pulito. Ay, ato kasinsin mo ta nga bakla. Basta ya. Second cousin degree eh. Warren, kaya dapay, uncle mo nga bakla. Kapsat yo. Ay, kasinsin mi. Sana ka baklanti. Panagreknak, lalaki ak talaga. Ngayon, pa ngamin, interest ko karag di babae. Jack pa nakita ta kay labak. Ganyan nga manang mo. Nabayag nga na boyfriend na, hindi pala second year college suna. Engineer. Eh, ibang tumamot ka, sumarong ka rito ni Lily. Si kalat sumarong ka kat. Awan ti may ospital yan, mapaninti pagjutyan ng ospital. Ama, makakita na ko kang kuwana. Manong name sala nagpakita ni Papang itayan mi tay nangaldawak dito dita. Nakadigos ken nakapapukis. Nako. Kitam-tamam, nakagupgwapo kaskan ka. Pang, hey, nagwapo kayo. Nakita yon? Nagsarming kayo? Wala na. Sud na kayo itam ni mamang mukha niya. Nagwapo ka. Macho ka. Macho ka, di. Ang imitangay, nagrapis na mag-iyon at naarakan. Dito lang, nagsakit kayo. Narunawan ta barayo, kaputi arak. Katan yun ti arak. Nang narunawan ta sigarilyo ko nam. At sigarilyo talaga. Oray uminom kamit laeng, basta saan ka nagsisigarilyo. Oray minom ka, templado lang. Ngem sigarilyo, katang manaming pinsan ka ba guys? Uwan manang. Ngalarad. Apay manang ko ng kanya, sakti burdak. Ay, huwag kayo, nalipatak pa yun. Magkabaw ka pa yan. Unang dinak pa inawagan ni Timanong. Kabagis ko naklatan ako, Manong. Hindi pa pumakadaak Manon na iming karawak ni Papang. Ditid ko dito kwartam, kimsam ng inom. Ay, kaya manakanak ko. Taloribo na. Ininutem. Samong isugal. Numomok lang isugal mo, inom mo. Di ka nito sarsarong karan. Papang, kananyo tilang ayo. No, hangkang uminomen, hangkay ag sigarilyo, uminom kay pasag pa minsan lang hanyo ba't gulgulpen, no, madikano, no gulpen nyo. Ininutan nyo katen. Sa kayong mga antiado, palagat kayo, sublit kinagwapo yo. Nagwapo kayo tumanin? Nagsubli ka nagwapo yo? Baka talawan to ni mamang, di kitilalaki na. Nagsubli ka na kayo. Kahit nakantapay ni mamang mo. Dahil ka dito sa lutsud. Di sa lutsud, Papang. Kahit yung kadipay ni mama. Diyan mo nga sumbatan, anak. Sige. No makasalita minto ni mama, hintay to pa siya rin suna. Paring no, makapag-inarim kay manin. May masa lang tipanggap mi kini, Manang Lili, Papang. Ti magsubli ka ta kayo.
Tapno mabukal matlang ti pamilya tayo. Si Maruno manong name duwa kami ngagkabsat itinapanang sarungkar kini mamang. Timbagadang address manong name naman pa na selsel nga madamit lugan mi. Tilugan ko manong name tinagkaluganan mi kini manang. Ito duda ti may sa ngagagangilang ang balay. May sa manong name nga ubing. Mariro, 7, 8 taon na. Ay, ading ko. Balintag sa lodsod. Nga ka dito, sir, ma'am. Ni Jennifer. Ni Nana Jennifer. Ada ka dito, Ay, ni Mamang. Mamang mo? Ayan na ni Mamang mo. Tata, masakit. Kabsat mi gaya manong nemi. Anat naga mo? Juju. Mano kaya kakabsat? 2. Ni manang Menchi. Mono taon mon? 8. Ni manang mo? 12. Ayan ni manang mo. Isot nang asikaso kay ni mamang. Ni papang yung arod. Ni papang ko. 1 na. Natayen. Abi ang nagpetbadat ama kini manang mo? Haan. Ni papangaro ni manang mo. Awanin. Nagsinanda kini mamang. Kano? Sino nga ti asawa ni mamang yuta? Awanin. Ti malawin. Sino nga ti kadwayo kat masakit ni mamang mo? Dakam na na. My God. Nagkinita kami ngagkapsat manong nemi. Manang, iyawid tayo dan. Pangyawid ang takadakwada. Diyan balay, diyan dalula. Takal man. Balay ti pensyonada ko naman. Oh my God. Damsaktan. O, apa manang. Urisan ko pa nakita ni mamang ni mamuk. Kasla makit-kita kong tilangana. Agbatpada kami nga makasangit nga kapsat manong nemi. Hindi makita miti namin. Hindi makita miti bumalasitang nga mga asikaso ken kuana. Menchi. Ay, amoyot nagan ko. Kumusta ni mamang? Turturog na, mamang ko na yo? Diya mo nga, ada kang absat yung inauna? Istoryano ka ni mamang kada kami, kini Jujo. May sa kanon nga nurse ken, may sa nga maestro. No, turturog na, di hang maling nga riingan. Paingan saan yung ospital? Oh, mati, gastusan mi. Ma'am, manang ko na. Manang, kan manong mo. Lili tinagang ko, Jimmy. Ni manong mo nga maestro. I-robot mo di kita arawatin yung mga kapsat. Ha? Aking balay dito balay ti nang paano kada kami nga kao dyan nga kinarelasyon ni mamang. Mabalin nyo na panawan, di ba? Sino ti kapitan dito Itilang karo ba, manang? Mabalin mo nga kuyoganak, taintak ni kapitan. Umekan, Jimmy. Bantay klatan ni mama, manang. Ni mamang, manang. Sige, ano ti bagam ni kapitan? Ipakada kayo. Isarekta to hospital ni mamang. Iyawit kayo sa diwalay. Kasi nung oras din pa nagbasa mi. Sakto ti bang ikarida. Jimmy, manang, ikarigata ma, pa-transfer mo ida.
Sige manang, makamok ton. Siyak ti adda manong nemi ti abay ni mamang iti makariing. Nagmulagat, mabigbig na kadakos. Bimangon, mama, baka yan nyo kaya? Maestro. Jimmy nanang, mamang, Jimmy. Jimmy, anak. Nagmanda na sa may kasi marongkar. Inamumi no sa dun ayan nyo. Hindi schedule mi tangal ng umay. Sunasarakan da kayo. Namamumin damin siya ni Jojo. Napanangarod ni manang mo. Napanyan da kabitan. Ipakada da kayo. Ipanaw da kayo nito'y. Ha? Mamang, idagas da kiti ospital. Masapol nga may ospital kayo. Da Jojo kini Menchi, iyawid mi da jibalay. Tayan da lula. Diyo ko rin nga, kid kayo. Ang kilaunayin nga ina, no, kid kayo. Pinanahon na kay gayam na dyan may kamano nga lalaki nga tinandan na yo. Hanggang nga may sa ti ama da Menchi kini Jojo. Sala ko nga may karika na kayo, anak ko. Mamang, saan ka nagdrama pa? Tamsang umatidog ti amin. Adon nagastos nga oras. Mayat kayon. Tadado na talaga't pagtungpalan na. Mamang, sudot-sudot. Di kaya't nagsinubyanan kayo kini Papang? Ta kaya't nagkadi ni Papang? Ni Papang yo. Ta kaya't nagkadi pa lang ni Papang yo. Madama pa ilat programa. Ti saludsod. No kaya't yun ni Papang? Anak ko ni maikarikan ko anak ko. Ti saludsod ko ti sumbatan nyo. Saan nga dahi tat sumbat na? Kaya't yung kadi nga makapagsinubyalan kay kini Papang. Kaya't ko una ya anak ko. Sige. Saka nang ti Pakiyo. Gabot ha. Ipanon ta kayo dito. Idakas na ka ti ospital. Iyawid min da Jojo kani Menchi di balay. Manong nemi indang asbi nga talaga ni mamang iti ospital. Ni Manang Lily, kas nurse, iti nang asikaso ken kuana, ta ospital nga pagtrabahuan natin nga panandi. Inyawid ko met manong nemi, da Menchi, ken ni Jojo, iti balay. Ay, dito ti baro nga, balay tayo. Manong Jimmy? Wen Jojo. Napintas. Ada kwarto min ako kini Manang Menchi. Sagay sa akin di kwarto mamalin. Manang Menchi, kita mo kit usto dyan. Tagtaginip ko. Nga niya. Tagtaginip ko. Manong nga, bumaknang kami. Pero nag kanito ang pintas kabalay, napaknang kan. Kito na, ako ya. Makita na kami manong nemi ni Lula. Ilay. Nangyawid ka mo tintiputot mo. Ako pa'y nobiyam. Madamat ang putot mo ha. Jimmy. Lola, kakabsat ko. Kakabsat mi. Ano kakabsat? Kakabsat mi tina. Nagmano kay ni Lola yun. Apo ko na kay tutuod. Apo na kam tituod din. Kuya, napigsabay lang. Napigsabay lang kapag kakaasyan ni Apo Diyos. Mano kami man, Lola. Mano kami, Lola. Nakitad na mainayin ng membro di pamilya tayo. Sus kita siya ito na yan. Nasingpat kayo matlaing. Uy, Lola. Nagagit kayo matlaing. Uy, Lola. Da kami tinulong kin ni Manang no ka nga. Agdalos, agluto kin na dumapay. Very good. Da kayo nga katulungan ka. Agtarakad di manok kada baboy. Ya po ya.
Ministro ak ni Lola manong nemi ti may panggap kininanang nga naka-hospitaliso na. Mapangkumat sa sarungkaran no kasta nga malpas ti ang jutik, malpas ti panang isuro. Alis to nakapag-recover manon nemi. Abanak, pinapang ko pinasyar ni Papang, kumusta ak nung anyat na nagbaliwan nan kat nakita. Gwapo. Tikas ting oras ko man kat nakainom ko man. Pang. Ay, Jamie anak. Sabali mo na natulugan mo. Sumat lang, Pang. Kumusta? Gusto nagkapan nyo. Kaya panak man dita. Oreno, agyan kapila ni Auntie Nancy. Nancy, ninet ko na. Ninet. Gara pala sa diyan. Baka itulog kang ganun. Nagkalugan kami manong Naimi. Kita makalugan man hindi kutsi. Kutsi pwede ba ka anak ko? Nagsalita kami gini Auntie Ninet. Kumusta Auntie? Ay, sus, nagsaya at may kaidi. Nagbalbaluan ni Papang mo. Uminam ang pasibasit lang dito balay. Di paginuman nan. Makita ka nga ron kat. Ala, kumusta mo't inana ang mamangyo? Napamimit inala. Masaksakit. At dati ospitalita. Napintasan ti kasad na mabaliming yawid irwaro. Kahit may mga buklan ti pamilya mi anti. Agad rupang nauna ya. Alam ako nam. Charlie. Kabagis. Napangganon inyawid. Dagit anak yo. Ti asawam. Kinayawid dan sa Jabalayo. Tayan katukangam. Salsaludso din ni Jamie nga maestro nga anak mo. No, kaya tiyo taksinubyan ng agasawa. No, kaya't nakan ni Jenny, apikit din nasan. Papang, tayo damat saludsod mi kanimang. Kaya't ko na. No, kaya't naklagi din yung papangyo. Stamit ti mama miris ko anak ko. Pas. Dakilo na nga yaman mi ka na kayong anak mi. Itilikodan nga. Irresponsable kami ngagpadpaday tinayo kat nagbaligi kayo. Pang, gapumit lang ka na kayo na aping naramid ti kastoy. Nakamot tinaramidan mi. At nakadimat lang na itulong mi. Ti aramid yun nagbaling karit mi nga kapsat. Tapos ni persige mi tagbaliki. Kat may salang itigol kangro na kahit mi pasama kita. Di ba nagtitipon tayo? Ti santay ito nga mga nagsisina pa eh. Kanakalura pag yaman nagdatanak ko. Kagrona kat manay na yun ang matitawin mi akit. Mabaling ka nga rin nga lain eh. Ano makunayan ti? Nakit maitan ti pa nangalam iti amam. Akit harapin das lao na eh. Ewan gayan papang. Kahit kung ipakamo. Nga dakabsat mi ti ina. Ore daladwa. Maibilang yo. Kas baka no. So ti pambaryon tumaring nagloko-loko. Tada pakakitaan. Evidensyet pananglipot ni papang ni mamang ka na kayo. Saan na ako? Basta, makapagdadan natin aminin. Lapintas mo danayon nyo. Saan lang nga dududuti. Anak mi kini mamang yun, dekat upat. Tada pa inaudi. Ngamda kayo. Manong nemi inyawid ko nga ni papang dito'y balay. Kahit siyempre, naragsakan met ni Lola. Ay, kumusta kan? Nalay nga manugang. Mamang, nasing pet akon. Makita kit, no kasano gwapo mi di, umay mo mas pasyarin ni Jenny kat kastat itak gwapom. Nagugwapo ako madlay di daw bubingak, mamang. Ay, nasak. Iyawid lang to kano yung tubigatin ni Jenny. Tapno, titipong kamadlamin ito. Nanayunan kay peti doa. Sasawa. Lamay karim lagi di barok nga sambunton nga raramidan di kiti inaramid mi ito. Promise mamang. Saan ton? Inidya ko ti sigarilyo.
pasaro minumapay lang, yung basi-basi-basit. Saan ko pa napadahan ko napadasan din na Bartek. Ay, kat na siya, sorry, no, kasta. Baka no, agkasangot ang agkatugangan mo, minom, no, basi-basit lang ako nam. Uminom, makmat kahit. Isot ba isang mangmangtid kanyak may direkta ti arak, kasabulan di bagi ti arak, no, lagi di kalkalingan na. Ay, amimot ngamin nga agsubra kat dakas. Kabigatan na manon na mi darwarmin ni mamang. Da kami kompleto. Mang, kumusta kayo? Akit na siya atid na kasasahad ko. Ni Papang. Wana. Sinot umano mo sidig ka na kayo. Nga ginarakop. Kahit may may tangan ng agkabsat. Agkakabsat. Agkakabsat ko na katao. Pat kami. Di kami manang Jenny. Manang Jenny. Manang Lily ko lang. Jenny, tinaga ni Mama. Ay, wang kaya. Sorry. Manong Nemi, naggandang imadang. Apo, nagpintas ng eksena, oh. Yan. Imagdang da, 1, 2, 3. Yung nga nang ginarakop da. Mamati ka man, wano saan, Manong Nemi, manipod da dapuot ko. Ita lang nga makita nga ginarakop. Dagi tinaganak ka na kami. Idi, ti makit-kita mi kasla Cold War. Ngem tirabi, nakaarong nga war ka bata. Dinangran nga dabinong kao. Kasla talaga makikita mga ginarakop, dagi tinaganak ka na kami. Manong namin dyan napupuhutan nga nagarubos dagi tiluak. Tore ni Manang Lili. Gabot na makapapaot, panagin arakop, dagiti doa. Nangigmi Manong Nemi, di pa nagkarida, tungkal may sa kadakwada. Nasandan ton nga raramiden, dagiti saan nga rumbeng nga nararamid da. Nasublan da, nasilpuan da, tinaguped, nga napudno idingayan ayat da. Arako pa lang Nga may dinagrinok at na. Mang, Pang, api arakop lang. Api saan nga ginagek? Marimon titunggal masang na kayo? Nabang lumat ni Papa nga. Saan nga gat arak? Ba't agsiksikaril yun? Sika mamang. Iti kita haik manong naisupar panakadlaw ko. Dumat gayam tinaisinang ang ngipon na. Pabustiso kayo tumang. Sika pa palang ngipon mo? Nagpadpada kay gayam nga adot kurang tingipon na. Siguro na alam data papang nata kawan ngipon mo nakidinanog ka niya. Palag binisito kay mata na. Akin nagbinisito da nga talaga, naglips to lips da. Nagpalpalakpak kami met Manong Nemi. Nagpalpalakpak kami, ngamsang nga malklikan, nga maragreg matagtad-tad di kitiluan. Nga luwan ni ragsak Manong. Sa amin natin sublat, narakop ni Papang, ni Mamang. Narakop kami nga kakabsat, siyak, ni Manang Lili, Demenchi, kini Juju. Ngayon marakop kami met, kini Lola, imarakop met, ni Papang kini Lola, ni Mamang kini Lola. Manong Nemi dahil din ng rugyan, tinaornus, nga kasasahad mi, balay, nga naringak kan ni Makla. Di ba pang Manong Nemi, da kami iti, nang iti puunan ng tinagkusyo, pinadaktil nan, ti dating ubong, ang pagtartarak ni Lula, iti baboy. Kapag medyo na ipatputong mo yan, ako ti problema, yan. Saksakit mo ni Lola, Manong Nemi, bedridden. Dagiti at trabaho ni Lola, Manong Nemi, isyon ni Papang timang trabaho. E din to ni Mamang, Manong Nemi, kadisot mga sasikaso, kada Juju, kani Menchi, Juan, Manong Nemi, agtagibalay, na tumultulong met kani Papang. Agawid kami dito'y kani Manang Lili, no kasta malpas ti panang isurok, malpas met ti duty na. Iti agdama Manong Nemi, kapod dati COVID, natulag iti Manong Nemi ti kasara, the engineer kani Manang,
Kanid bulang kuma itiya June. Ngam kabuta, tiya kasar kita selama tip-tipad mo na mailimlima din. So, ang yuri na langin kada to umay nga tawen palubos tiya po 2021 nga panang itong pagtumuten ti panagkasarda. Isisina dan dumuten mga ramid na tibukod ta pamilya. Siyak manong nemi baro akpay lang akong peti girlfriend ko. Ato mga bagbaga kanya kabaklaan. Ngam tigtignay ko sama ta bakla. Ngam saan ka bakla? Siyak mismo nga makamo. Sampay siguro nga dimteng ti babae nga pakarik na iti ayat. Tadyak kayat nga dati agdakras kanya katutupak. Dyak kayat nga gundawayan ti kinakarukup ti babae. Ti ororayak manong nemi, nuntun ka nga dumteng ti babae nga nakari para kanya. Dati nga rod manong nemi ti pakasarita kat lading itaklangan nun patidug kuman iti nang dadking ka di detalye. Kat thank you karikiti amin nga nagbuya ken na nagdengeg. Thank you kada iti amin nga nag-comment. Ken thank you ken ka manong nemi iti anos mo nga nang ibasa ket sapay kuma tadamat na imatik nga adal liwliwa ken pagsarmingan ti biag kada iti pada ken dingeg. Siguro anong nemi ket adu kita makarelate kada ito nga istorya takaado na kasto yung broken family ket nakapagtitipon madlaay. Tuwing nga radagyaman nga pagayam mo, Jimmy.